Yan, magandang araw mga kabayan. Yan, ito na yung binili kong pinto sa Wilcon. Yan, ikakabit na namin ni Nonoy. Yan, kapatid yan ni Jiking. Yan, sinusukat niya na kung sakto, kung malaki yung mabawasin namin o konti lang. Yan, ito yung hiniram ko kay Manny Alan na gamit. Planer, saka pang butas ng pagkakabitan ng door lock. Yan, eskwala. Ito naman hiniram ko to dyan sa kapitbahay namin. Nakalimutan kong kumuha kay Manny Alan. Tapos pait kata, martilyo. Yan lang mga kailangan mga kabayan. Saka metro. Ano Noy, kunti lang? Sakto. Sige, isukat mo. Ito yung sa labas. Yan, ito mga kabayan. Maliit yung sa taas. Saka malaki yung sa baba, itong lapad nito. Kaya ito yung sa baba. Yan, halimbawa naman mga kabayan, magkaparehas yung nabili nyo. Titingnan nyo yung pagkakadugtong ng kahoy. Kailangan yung nasa baba, yung nakasuot doon. Para kung sakaling umagos yung tubig, hindi susiksik dito. Kasi pag binaliktad nyo yan, sisiksik yung tubig doon. Kasi may dugtungan yung sinuot yung kahoy na gano'n. Ito, makikita nyo yung dugtungan ng kahoy, ayan o. Nasa taas. Kaya pag agos ng tubig, kung sakaling bakbak yung pintura o barnes, hindi susuot yung tubig. Yan makikita nyo mga kabayan. Kaya ito yung sa taas. Tapos ito na rin yung sa labas. Sige Noy, sukat mo Noy. Magaan lang naman yan. Kaya ni Nono yan. Sige. Sige. Yan. Papasok ako dyan Noy. Tingnan ko yung clearance kung malaki. Sa may ilaw. Sige. Yan, madali mga kabayan. Sige, lapat mo sa isang side. Sige, angat mo, angat. Yan, tapos lapat sa isang side. Yan. Yan, madali. Yan, saktong-sakto na mga kabayan yung clearance ng pinto, nakadikit sa kabila. Tapos dito, nasa 1/4 yung clearance niya. Hatiin, tag 1/8 siya. Halos wala na kaming babawasin. Ayan mga kabayan o. Yan, ngayon mga kabayan, ang isusunod nating ikabit, itong bisagra. Ayan. Kwanto? 3x3. Ayan, stainless, sintry. Yung isa nito, lagpas ng konti sa 400. Yan, pero 2 piraso na siya. Ayan. Ngayon, ang gagawin ko nyan, dito ko na lang siya mga kabayan itatapat. Iiskulahan ko na lang to. Ganyan. Tapos dito yung bisagra pababa. Tapos dito naman sa baba, dahil nakaangat naman yung flooring namin dito sa pinaka natural ground, dito ko na rin lang siya itatapat. Tapos nandito yung bisagra. Tapos yung isa, sa dalawang pagitan ng dalawang bisagra, igigitna ko siya. Yung bisagra doon, saka yung bisagra dito, nakagitna yun dito. Tapos di bali 4 yan, galing naman sa pagitan nito. Tapos pagitan ng bisagra dito, nakagitna naman dito. Kasi na yung pinto kasi niyan ang bigat pag ganon. Kaya dapat mas maraming bisagra dito sa bandang taas. Ayos to na yung gunting mo na ya. Babaon kaya to dito? Pag hindi bumaon, pait na lang ano. Saan yung lapis natin oy? Yan, iiskulahan lang natin to dito. Mga kabayan. Yan, tatapat lang natin dito. Pero yung iba ginagawa ko nito, 5 inches dito. Pero ito, itapat ko na lang dito. Baka hindi naman ito masyadong malayo. Yan, kunting diferensya lang naman oh. Halos 1/2 lang. Yan, tapos ito may butas naman yan dito. Kailangan nasa baba yan. Yan, ang itanapat ko dito sa guhit ito. Para naka-align dito sa kanto dito. Yan, tapos ito naman nakikita nyo naman ito, mga kabayan, itong ano to, dito naman nakatapat sa kanto nitong kahoy. Yan, ito yung tatanggalin natin sa loob ito, mga kabayan. Kailangan tandaan nyo yung nasa loob. Kasi baka mabaliktad, doon kayo nakapait, ito pala yung sa loob. Yan, tapos dito naman sa kabila, ganoon din, dito ko rin itatapat. Ganoon din yung mangyayari mga kabayan, yung ginawa natin doon sa taas.
Iskulahan natin dito. Yan, mamarkahan natin dyan. Tapos ito naman ang itatapat natin dito sa guhit. Yan, nakaganyan siya. Ito. Tapos ito ganun din, dito rin nakatapat. Yan, papaitin natin ito na ito magpantay lang dito sa kahoy. Ito ibabaw dito. Yan, ito namang bisagra dito. Mga kabay, susukatin lang natin tong pinaka ibabaw ng bisagra dito. Basta yung pagitan nitong dalawang bisagra. Hawakan mo dyan, Noy. 165.5, Noy. Mga ilan yan? 81. 165.5. Nasa 82. 82 lagpas. 82. Dito tayo kukuha ng 82. 82.75. Yan, gigitnain na lang natin yan. Yan, akong ginagawa ko yan, itong butas, tinitingnan ko na lang yung guhit. Halimbawa, ginuhitan ko dyan. Tinitingnan ko na lang yung guhit. Yan, kagitna na yan, ginuguhitan ko na yun dito. Yan, okay na yan. Ngayon naman, yung pagitan naman itong dalawang bisagrang ito naman yung gigitnain ko. Yan, pwede nyo mag-iusog-usog dito. Kung gusto nyo mas nakataas dito, pwede naman. Yan ngayon, ang gagawin ko, nakasintro din to mga kabayan. Makikita nyo to. Nakasintro na ito dito. Yan, nagsakto na rin siya. Pero kung sakaling ginitna ko ito, hindi siya nagtapat dito sa groove, pwede ko naman siyang iusog-usog pataas. Kahit makausog-usog siya doon. Ngayon, ito naman yung gigitnain ko. Dito. Yan, halos nasa 79. De 39.5. Yan, isisintro ko na rin siya dito kasi dito siya malapit na groove. Yan. Kasi pag i-linis natin yan dito sa groove, medyo pangit siya tingnan. Yan, konting diferensya lang naman, itinapat ko na siya dito. Dito naman, itinapat ko na rin siya dito. Yan, sisilipin lang natin to dito sa butas. Guhitan natin yan. Yan, okay na. Tapos ito naman mga kabayan, kapal nito, i-estimate na lang natin to. Yan, guguhitan na lang natin yan. Yan, madali lang yan. Yan yung kapal ng tatanggalin natin. Pait. Yan, ito lang yung pinakamalapad kong pait na hinahiram. 1/2. Okay na to. Kaya angat-angat natin ay dito na yung kuwan. Yan. Yan, sinapinan ko naman yan mga kabayan sa baba para hindi magasgas yung pinto. Uulan pa yata mga kabayan. Dapat pala naghiram ako ng lapad-lapad na pait. Pero pwede na to, hindi naman isang pinto lang naman ang kakabit namin dito sa bahay ng nanay ko. Bago kami umalis. Malambot lang yung kahoy mga kabayan. Ordinary lang to. Pero pwede na to. Hindi naman ito mababasak dito. Papabarnisan ko na lang to. Yan mga kabayan, pantay na pantay na. Yan, ganoon din ang gagawin natin dito sa tatlong yan. A few moments later. Yan, okay na mga kabayan. Napait ko na lahat.
Yung pagkakabitan natin ng bisagra. Yan, buksan mo na lahat ng mga bisagra natin. Asan yung isa? Yung buksan. Yan, gagamit tayo nitong cordless na drill. Ito. Yan, itong bisagra mga kabayan, pag binili naman natin ito, mayroon naman itong kasamang screw. Yan. Kompleto na siya. Yan, yung screw niya, stainless din. Yan, titingnan itong butas mga kabayan, baka mailagay nyo yan dito. Ito yung tanggalan. Pag tatanggalin nyo ito, sundutin nyo lang ng pako dito. Yan, kaya kailangan nasa baba yan. Kasi pag nabaliktad nyo yan, baka pag lumuwag na ito, malaglag. Yan, low spin kasi ito. Meron naman mga bisagra na hindi siya low spin. Yung mga pang swing out, halimbawa itong Mindor ko swing out, kailangan hindi siya low spin. Kasi pag low spin yan, tatanggalin lang na magnanakaw yan. Tanggal na yung pinto nyo. Kaya pag swing out yung pinto nyo, huwag kayong gagamit ng low spin. Yan, sisintro lang natin dito sa butas. Yan, malambot lang naman ito. Kaya hindi ko na siya binarinahan. Yan. Yan, pero kung matigas na kahoy mga kabayan, kailangan barinahan nyo muna kahit yung 1/8 man lang. Kasi pag matigas to, pinilit nyo, mapuputol ito dito. Yan, ito kasi malambot lang na kahoy. Yan, makikita nyo man mga kabayan kung malambot yung kinakabit yung pinto, pwedeng idirekta nyo na yung screw. Yan, kayang-kaya niyang idiretso. Yan, ikabit ko ng mga kabayan yung tatlong bisagra. Di bali yung natitira na lang yung para dito. Yan, hindi ko muna ito ikinabit kasi ito yung gagawitin kong pang guide pag sukatan ko yun dyan sa taas. Ngayon, ang gagawin natin, itong bisagra dito sa pinakataas, susukatin natin to. Yan, nasa 11.3. Ngayon, dadagdagan natin yan para sa clearance dito sa taas. Yan, gagawin natin yan ng 11.5. Yan, makikita nyo yung dulo ng metro. May clearance na siya. Yan yung magiging clearance sa taas. Ayan mga kabayan, makikita nyo yung clearance sa taas. Yan yung gagamitin nating sukat dito. Yan yung sukat na ilalagay natin dito. Itututok na natin ito dun sa taas ng basyada. Tapos, guhitin natin yung 11.5 dito. Yan naman yung pinakaibabaw ng bisagra. Yan, ang sukat natin doon mga kabayan sa pinto, 11.5 cm. Ayan. Yan, ngayon, isusukat na natin tong bisagra. Yan, ito yung purpose kaya hindi ko muna ito ikinabit, itong isang bisagra na to kasi ito yung gagawin kong guide dito. Bago nyo ito ipait mga kabayan, i-double check nyo ito. Susukatin nyo muna yung kapal ng pinto. Kasi pag minsan, pag isinara nyo yung pinto, tumatama dito. Kaya yung makikita yung pinto, pag sinasara nyo, parang lumalaban siya. Yan, isusukat muna natin to dito. Na halimbawa, ganyan ang lagay natin. Yan, halimbawa ganyan ang lagay natin, susukatin natin dito. Yan. Yan, tingnan natin dito sa pinto. Yan, pag iginilid natin to sa hamba, ang pinto natin saktong 4 cm. Ayan mga kabayan, yung kanto ng pinto natin 4 cm. Kaya dapat yung sukat natin doon mga 4.2 man lang o 4.3 para hindi ito sumagad sa basyada ng hamba. Yan, saktong 4 yung sukat natin.
Kailangan yung lagay natin ito. Yan, ito yung 11.5 yan. Tapos yung sukat naman natin sa pinto 4. Yan, ilalabas-labas natin to. Yan, ang sukat niyan mga kabayan hanggang dito na sa pinakagilid ng bisagra. Itong makikita nyo ito, itong parang gatla na to. Gagawin natin 4.2. Kasi yung saga doon sa pinto 4, para may clearance din siya dito. Hindi gaano nakadikit dito yung pinto. Kasi pag ginawa natin 4 yan, pag isiner natin dikit na dikit dito. Kung halimbawa maikabit yung saktong-sakto, magagasgas yung barnes or pintura. Kailangan may clearance dito kahit mga 0.2 or 0.3. Yan sa akin gagawin kong 0.3. Kasi may mga nabibiling hamba, masyadong makitid yung basyada, kaya tumatama dito. Yung pinto natin malapad, saktong-sakto lang. Tumatama dito yung kanto ng pinto pag isinar natin na ganon. Kaya dito na tayo mag-a-adjust. Yan, okay na. Ngayon, papaitin muna natin ito mga kabayan. Huwag muna natin guguhitan lahat ito. Yung natitira pang 3 dito. Kailangan, itong uunahin natin, tapos maisalpak natin yung pinto. Yan, itong hamba na ito mga kabayan. Matigas na kahoy ito. Kung napanood niyo yung ginawa namin to, ito yung mga tinanggal na rafter dyan sa dati naming bahay dito. Malaya daw yung tawag nito dito sa Bicol. Pero sa tingin ko parang kwanto, parang hawig sa yakal. Yan, okay na mga kabayan. Lapat na. Ngayon mamarkahan na natin to ng butas. Yan, dahil matigas yung kahoy ng hamba, babarinahan muna natin. Yan, isa lang muna. Dito lang muna sa gitna. Kwanto? 530 to. Pero mas malaki dito yung tornilyo kaya kakapit pa rin siya. Yan. Isa lang muna. Yan, tapos i-screwhan na natin to bago natin i-kabit yung pinto para sakto na. Yan, tapos tanggalin natin ulit. Saka natin ikabit yung pinto. Pero huli na to. Pag talagang lapat na yung pinto, nasubukan natin na lapat na, saka natin i-screwhan dito. Kasi malay mo may i-adjust, madodubli-dubli yung butas ng bisagra nyo. Kailangan isa lang muna. Para pag sakto na, saka natin ipa-full screw. Yan, tanggalin mo natin to. Yan, ngayon, ikakabit na natin tong itinira nating isang bisagra. Para makumpleto na yung 4. Yan, ngayon mga kabayan, ikakabit na natin tong pinto. Ayan, wala muna dito ang mga nakapait yan. I-actual na lang natin to dito sa bisagra. Sige Noy, angat-angat Noy. Yan. Yan, ito mga kabayan yung binutasan natin kanina para hindi tayo mahirapan ngayon kasi isa pa lang yan. Yan, okay na mga kabayan, nakatornilyo na lang isa yan. Ngayon, susubukan muna nating isara. Yan, isa pa lang yan, isang tornilyo pa lang yan. Yan, okay na yan. Yan, pag nasubukan natin, mga kabayan, saka natin to guguhitan para saktong-sakto. Yan, itong tatlong ito. Kasi pag inuna natin to, pwedeng hindi siya sumakto. Kaya yung ibang nakikita nyong nagkabit ng pinto, pag minsan mayroong uka dito, mayroong uka dito, pag minsan naman sobrahan dito, tapos iuusog, i-adjust na gano'n. Ito sakto na to. Kaya lapat na lapat talaga siya. Yan, pag naguhitan na natin yung mga bisagra, saka natin tatanggalin ulit to. Yan, isa pa lang naman yan. Para madali lang tanggalin. Sige Noy, tanggalin mo Noy. Yan, may dumating kami mga kabayan, isang katulong, si RR yan. Si Engineer RR. Isang taon na lang mga kabayan, kuha na yan. Magtatapos na sa pagka-engineer. Yan, tinuruan ko mga kabayan magpait yung kapatid ni J. King. Yan, pag nagkapingas yan dito, kasalanan ni Nono yan. Yan, kuha yan mga kabayan. Pangalawa,
galing sa taas. Kaya mamaya pag nakita nyo itong may pingas o mga siwang dito sa gilid, si Nonoy ang nagpait niyan. Yan, okay na mga kabayan. Ito yung pinait ni Nonoy, oh. Ayos naman. Yan, sige, kabit nyo na. Yan, pinagtutulungan na nila ni Nonoy sa kani RR. Yan, ayos na yan. Itutornilyo na lang yan kasi may butas na tayo dun sa taas. Yun na lang yung pag-i-screwhan nila. Yan, kaya hindi na magkakamali yan. Sintron na yan. Tagilid pa ka. Kailangan sintron-sintron dyan. Yan, tinitraining ko na itong dalawa mga kabayan. Yan, si Nonoy yung nagtornilyo. Ay, si Nonoy yung nagbarina. Si RR naman yung magtutornilyo. Yan. Dalawa yung alalay ko. Sumablay pa yan. Ano man ni Bob? Dalawa ang alalay. Sumablay pa. Sige, subok nga muna. Sige. Full screw. Ano, ayos ba yung pinait ni Nonoy? Ayos, parang inat-ngat ng daga. Yan, makikita nyo mga kabayan, saktong-sakto yan, oh. Kulang pa sa taas ng isa. Ano, sakto ba yung tornilyo natin? Sobra. Mayroon pa dito. O, isa pa dito. Wala pa bang barina sa taas? Wala. Dalawa pa. Ilan pa? Sintro mo na ya. Parang nabilog ara. Hindi, saktong-sakto. Bilog na bilog sa gitna ng butas. Ayan, sige, testing. Yan, ayos. Saktong-sakto. Makikita niyo yung clearance dito. Saktong-sakto yan. Yan, pare-pareho yan. Saka dito sa kabila. Yan, makikita niyo naman yung liwanag. Yan ngayon, ang kulang nito, door lock na lang. Yan, makikita niyo mga kabayan, may siwang siyang 0.3 dito. Yan, para pag pininturahan yan, hindi magkakaskasan yung hamba sa kapinto, hindi siya magagasgasan. Kaya natin inaktwal yung sukat. Yan, sige pa, ipakita natin hanggang baba. Yan, kailangan may clearance yan dyan. Yan, kasi ang iba niyan, makikita nyo kung may mga pinto kayong tumatama ito, ganun yun ang nangyayari niyan. Yung pag-install ng bisagra dito na ilalapit dito. Kaya pag isinara ito, tatama dito sa kanto ng basyada ng hamba. Yan, okay na mga kabayan. Ang kulang na lang yan, door lock. Pero ihiwalay ko na lang po yung video sa pag-install ng door lock. Yan, ito pala mga kabayan yung mga gumanap sa pag-install nitong pinto. Si Clayton. Si RR. yan, sila po mga kabayan yung mga artista dyan sa pag-install ng pinto.
Yan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood.